natin ng bawang yung ating mga alagang manok kasi ang property ng bawang ay nagsiserve siya as antibiotic saka natural deworming siya, saka nagsiserve din siya as antibacterial. So every Saturday yan binibigyan natin. So ihalo natin siya sa tubig. So mas maganda kung nakababad muna yung bawang para mas malasahan nila. Didikdikin siya para mas matapang siya. So ibabad siya ng at least 2 hours para pag ininom nila may effect yung anti-deworming nila. Ano pa yung overflowing na yung tubig na yan? Oo, yan. Pag tinuka nila. Automatic drinker. Kasi malakas na uminom yan. Ito, isang araw pa. Halos 2 araw lang nilang ano mo na yung nyug. Ay, ito pa yung nyug. Alternate ng nyug. Pagkain. Pero dapat 20% nyug tapos 80% pa rin yung feeds. Ganon din yung gulay. Mas gusto nila yung gulay. Since urban farming tayo, wala tayong free range, kaya kinukuha na lang sa palengke yung gulay saka yung nyug. Kasi kailangan din nila ng coconut oil para sa kanilang katawan. Pampaganda ng balahibo ang coconut oil para maging masigla sila. Coconut milk. Kailangan. Alternative. Pagpakalan ng palengke, nakakalipit na. Wala. Libre lang yan. Na ano mo na? Okay. Yan, pinagsakalan ng nyug. So, libre lang yan. Pwede magpakain sa manok as alternative. Sipag lang pupunta ng palengke. Saka itong mga Gulay. scrap na gulay. Dahil urban farming tayo, wala tayong free range, naka-semi-cage tayo. Kaya dapat supplyan sila ng gulay. Kasi mas gusto nila yung mga leafy. Pag ganito hindi pa pwede na eh. Sa mga 2 months ko na. Mga malalaki.